Hello everyone! Welcome to my channel. I Cheryl at nandito tayo ngayon papunta sa Mall of Asia. Ayan, nakikita yung globo na yun. Located at Pasay, Philippines. So ayan, para makapunta tayo doon sa Mall of Asia, kailangan natin tawid itong kalsada na to. Ayan, yung kalsada ay natatanong natin sa kabilang kalsada, yun po yung Mall of Asia. So lalakad tayo at nandito tayo sa overpass. Kailangan nating tawid itong yung overpass na to. Tingnan, makikita nyo sa baba ang paligid ng Mall of Asia. Ayan. And doon sa kabilang kalsada, ayan, may nakikita yung nag-ilaw-ilaw dyan. Yan po yung Coliseum na tinatawag. Nag-event po dyan. May nagaganap po dyan na event. Kagaya ng mga basketball, minsan concert, boxing, and mga big events. Mga concert, no? So, ayan, ito yung papuntang Mall of Asia. And the Globe logo. So, ayan, medyo nakatawid na tayo. So, magic, no? Ambulance. So, ayan, nandito na tayo sa Mall of Asia na sa taas na ako banda. Makikita may mga taong namamasyal. Yun. Much better, ayan, much better na may kasama kayo para hindi kayo maboring, kasi kahit maghapon yung ikutin yung Mall of Asia, siguro marahil datapwat ay hindi ninyo matatapos pasyalin ang Mall of Asia dahil sa laki ng Mall of Asia. So, ayun guys, gala-gala tayo, libang-libangin sa sarili para hindi tayo ma-boring. Ayan, tingin-tingin sa paligid, mari-marites, kung ano mga kaganapan dyan. Ayan, nagmamasid. Masid-masid ano mga events na nangyayari sa paligid. So, normal naman, walang masyadong events. No? So, ayun guys, nasa part naman ako na yan. Ito na yung kulay blue na yun, overpass yun, papunta naman doon sa kabilang kalsada. Ayan, makikita yung Ferris wheel na yun. Nasa bandang seaside po siya. So, kailangan nating tawin itong na to, kalsada na naman. So, diba, ang laki ng kalsada. Yung Ferris wheel na yun ay nasa bandang seaside po siya. So, ayun, naglalakad na ako, nakatawid na ako marahil, nakatawid na ako dun sa overpass na yun, papuntang seaside. Nasa seaside na ako banda. So, ayun, magandang part din dito sa seaside. Maraming, dito, namamasyal or nagtatambay yan. So, makagandahan dito, may mga nakatambay din ng mga security guard. So, para sa safetyness ng mga taong nasasakupan ng The Mall of Asia. So, ayan, may pa-heart, yung mga hindi maboboring yung mga namamasyal dito kasi may mga views, magagandang views na pwede ninyong pagpicturean, ganyan, yung mga purpose na mga na mga namamasyal, no, mag-pictures, magagandang views na pwedeng pagkuhanan, no, na mga moments. So, ayun, dito tayo sa banding seaside. So, ayun guys, kahit na nasa seaside tayo, may mga events dati, nung hindi pa nagpa-pandemic, may mga events na nagaganap din dito. May concert, kagaya din, may mga bar na nakaharang, dito, parang nagpe-prepare sila ng events na magaganap. Kagaya ng Zumba, mga ganon, free concert, ganyan. Ayan, may mga pag-games din dito sa mga couples, sa mga kids, sa family bonding. So, ayan.
And then, may mga pwede ka ditong pagtambayan, moments. Kailangan mo rin mag-relax. Mag-bonding ng family. Perfect talaga siya sa mga, kahit mga single, barkada, ayan. So, may partner. Sa family, ayan. Kasi may mga pa-games doon, tapos may mga rides din. So, ayan, nasa seaside tayo. Kitang-kita na natin yung dagat, yung sea. Ayan. Ito yung mga ng Manila Bay. Yung bay. So, ang ganda ng view dito sa may seaside banda. So, ayan guys. Thank you so much sa pagpanonood nyo sa aking vlog dito sa The Mall of Asia. So, ayan, nandito tayo sa The Mall of Asia and part ng seaside. Kabilang tayo. Magandang dito sa seaside kapag sunset. Naabangan to ng karamihan kapag sunset na. Lulubog na yung araw. Perfect view. Ang ganda-ganda ng view kapag sunset. So, ayun guys. Sobrang mga busy dito yung mga So, medyo alanganing oras kasi tayo pumunta. Ako pumunta, kaya yung mga events masyado pang alanganin din. Kasi hapon doon sa Mall of Asia, talaga nagdagsaan yung mga tao hanggang gabi, magdamag pa nga minsan, lalo na doon sa may seaside banda, magdamag doon. So, ayun, babalik na ako. Ayan, sa pumunta naman ako sa loob. So, napakagara talaga dito sa Mall of Asia na. Pupunta tayo sa loob, pero mga doon, napaka-organized ng mall na to. So, very, ang ganda. May pagmamalaki kong, here in the Philippines, ang Mall of Asia. Napasyalan ng kahit sino man, Pilipino, turista, dayuhan man. Ang ganda. Pang international talagang masasabi. May ipagmamalaki kong ako ay Pilipino. Charot. So, ganda ng Mall of Asia talaga. Sobra. Hello, thank you so much for watching my video here in the Philippines, Mall of Asia. Ayan, nasa Mall of Asia tayo. So, this is your happy place. Philippines. Hope you subscribe my channel, Cheryl I am Cheryl and hope you subscribe my channel, and I'm really appreciate really appreciate your support. Thank you so much guys, and stay safe, and God bless us.